Basa. Hi guys! Welcome back to our channel. It's me again, Carmina Paz. With my daughter, yan, ng makulit. Yan. For today's video, mag-unboxing kami ng multi-cooker. Na-order ko lang siya sa online. Nakita ko lang siya kasi nagandahan ako kasi all-in-one na siya. Pwede siyang, ito siya. Bubuksan natin mamaya. Yan. Deliver ng JNT. Huwag malikot. Ayun, bubuksan natin. All-in-one na to. Pwede siyang maging rice cooker. Pwedeng pagprituhan ng itlog, isda, ganyan. Saka pwedeng paggisa ng gulay. Pwede rin siya sa mga karne. Ayan. Kaya, i-open na natin. Ano pala open? Hindi ko ba't alam yung kulay niya kasi random color sila. Hindi pwede pili ng color. Ano? Lupitin mo ka. Lupitin? Ito. Okay, guys. Ano nito na to? Gugupitin. Yan, tigas Yun! Ganda! Wait lang. Ayan. Okay. Maliit lang siya. Good for 2. Good for 2. And perfect to sa mga may pre siyang steamer. Ayan, may pre na steamer. Ito. Bakasag. Ayan. Ayan, ito yung itsura niya, guys. Ay! Ayan, ang ganda ng kulay. Ayan. Ayan. Good for 2 person. Pwede mo siyang pagsaingat, pagprituhan, paglutuan ng ulam. Ayan, di ano rin siya. Isaksak. Ayan. Perfect to sa mga nagbo-boarding house. Kasi, o kaya, pag naubusan kayo ng gas, pwede kayo magluto dito. Ayan. Ayan, testingin natin siya. Review natin kung maganda ba tong product na to. Ayan. Palit lang. May free na. Siya na. Steamer. Ayan. Hindi ka na magluto ng puto. Ayan. Ayan, itsura niya. Wow! Ayan guys, testingin natin ngayon. Magluluto tayo ng paksiw na isda. Ayan. No bashing guys, kasi ganito lang talaga ako magluluto. Ayan, prepare muna natin. Gagamitin. Maliit lang to guys. Good for 1 to 2 person. Ayan. Ayan. Dito tayo ng paksiw na fish. Diba? Maliit lang siya. Hindi talaga magkakasya. Ayan. Lagay na natin ang luya. Ayan guys. Testing natin itong multi-functional cooker. Pwede kahit ano. Sinaing, prito, sinigang, ginisa. Ayan guys. Mabashing. Maliit lang talaga siya guys. Pero okay na rin. Ayan, nalagay na natin ang bawang sibuyas. Lagay natin ang salt. Siyempre,
hanggang sa maluto. Yan guys, kumukulo na agad siya. Ang bilis nilang pakuluan, mga 5 minutes. Ganyan na siya, kumukulo na. 5 to 10 minutes. Kulong-kulo na talaga. Yan, mabilis makaluto. Yan. Hintayin na lang natin hanggang sa maluto na talaga yung ating ulam. Yan guys, tingin ko naman ay luto na ang ating isda. Paksiw, ayan. So, papatayin ko na siya. Ayan. Mabilis lang siya makaluto. Ang ganda, ang ganda. Tapos, technique dito, pag kumukulo na siya, pwede nyong ikawang yung takip. Kasi parang di umawas ng umawas. Kaya tanggalin nyo na lang yung takip at hayaan kumulo. Tapos guys, kagandahan dito, hindi siya natutuyuan ng tubig o ng sabaw kahit siya ay kumulo ng kumulo. Pero syempre, kailangan nyo pa rin siyang bantayan. Kasi syempre electric yan, diba? So yun guys, maganda maganda ang kinalabasan. And guys, tapos na natin siyang testingin at ayun, maganda naman yung kinalabasan, maganda naman yung product. So, disclaimer lang guys, hindi po ako binabayaran para i-promote ang kanilang product. Pero kung gusto nyo po umorder, iwan ko po yung link sa description box para makapag-order din po kayo. Try nyo din po ito dahil good na po ito sa mga nagbo-boarding house. Perfect po ito sa inyo. Sa mga biglang nawala ng gasol. O, diba? Pwedeng anuhin mo na gamitin habang wala pang gasol. Kami kasi ng anak ko, dalawa lang naman kami palagi. So, pwede ako magsaing, magprito ng ulam, magkisa ng kung ano-ano doon sa multi-cooker na nabili natin online. So, yun. Hanggang dito na lang guys. At sana nagustuhan nyo ang video na to. Kung meron pa kayong katanungan, just comment down below. At syempre guys, don't forget to subscribe and like my video kung bago ka pa lang sa aking channel. Don't forget to click the notification bell para ma-update ka sa aking mga video. So yun lang for today. And bye-bye. God bless guys. Thanks for watching.